merong supply yung ating idle solenoid. Nyo lang to ng konti guys. Guys, bali ang topic natin ngayon is ito troubleshoot natin yung engine crank but won't start. So, tatlong beses natin siyang trinay, ayaw mag-start ng ating makina. So, ito yung gagamitin nating guide para i-troubleshoot yung engine crank but won't start na problema. So, dito, guys, para mag-start yung ating engine, tatlong elements ang kailangan. So, dapat meron tayong heat, oxygen, at saka fuel. So, dun sa heat, i-check natin yung ating electrical system. And dito naman sa oxygen, yung ating air intake system. And then dito naman sa fuel, yung ating fuel system. Nandyan yung fuel pump, fuel filter. And then doon naman sa electrical system, nandyan yung spark plug, ignition coil, yung supply na 12 volts doon sa ating idle solenoid or magnetic switch. Then doon naman sa ating intake system is yung air cleaner kung hindi backlog, and then kung meron bang vacuum leak. So ang magiging focus natin sa engine crank but won't start is check natin baka walang fuel or baka walang spark dun sa ating spark plug, and then baka walang compression. Dapat merong normal compression to start the engine. Check natin kung meron ba tayong fuel supply. So ito, kaya ko siya linagyan ng fuel filter na transparent dito banda sa ating carburetor. Ito yung ating carburetor. So para madali ko siyang ma-check kung meron bang fuel. So puno yung ating fuel filter guys. Ayan. And then pag try natin kung gumagana ba yung pump. I-switch on ko lang yung ating engine. Ayan. So maririnig nyo gumagana yung ating fuel pump. So kung pakikinggan nyo yung fuel pump natin, tumutunog siya. So gumagana siya. Guys, ang next na i-check natin is kung may supply ba yung ating idle solenoid or tinatawag nilang magnetic switch. Gamit lang tayo ng test light. Connect lang tayo sa good ground. Ayan. And then yan, switch on lang natin yung ating engine. Ayan. So ibig sabihin merong supply yung ating idle solenoid. So tanggalin lang natin tong ating spark plug. Ito. Ayan. Then gamitin lang natin to guys, yung ating spark plug tester. Ayan. So ang kagandahan sa spark plug tester na to is ma-check mo yung intensity ng spark based doon sa kanyang gap. For example, ito guys, ayan, nakaset yan sa ito ibig sabihin nito small engine. Then ito dito naman, ayan, ito yung point na yan at saka dito 20 kilovolts. Then dito ayan 30 kilovolts. Ibig sabihin maganda yung spark kapag nakakatawid siya sa ganitong gap. So sa ganitong kalayo na gap, pag tumawid yung spark dyan, okay yung ating ignition coil. Tapos ayan sa 40 naman, ayan 40 kilovolts. Ayan. So tetest lang muna natin guys. Dito lang muna tayo sa small engine. Tingnan lang naman natin yung spark. Kung mayroong spark, and then gagamitin, i-adjust lang natin to check yung intensity ng spark. Ayan, pasok ko lang to guys. Lang natin to sa ground. Ayan. Start lang natin yung ating engine. Tingnan natin kung may spark.
So kita natin guys, walang spark. So guys, tingnan natin yung ating ignition coil. So ito hindi naman maluwag. Yan, ito yung pumunta sa ating distributor. Ito. Tapos guys, tingnan natin yun, yung connection nito guys. Ayan. So tanggal. So minsan guys ito lumuluwag, or minsan naman ito ang lumuluwag. So ayan, na-experience ko na to minsan guys, sa sobrang lumuwag to. Ayan guys, so i-check nyo to guys, minsan lumuluwag to o kaya ito. So ngayon ikakabit lang natin to, then iti-test natin yung kanyang start lang natin guys. Yun. So merong spark yung ating meron na tayong spark. So i-check lang natin yung ating ignition coil, kung okay pa yung kanyang intensity ng spark. So tanggalin lang natin to guys. Tanggal na natin yung cable, yung high tension wire na papunta ng distributor. So ito na yung ating ignition coil. So papansin niyo guys, meron na siyang sunog. Ayan. Ayan. So ang nangyari kasi dito guys, lumuwag ito. Yung luma ko na high tension wire, lumuwag siya. And then ayun. So if just in case may experience nyo yon, yung lumang spark plug cable. So papasok ko lang to guys. Ayan. Bit lang natin to dito. Ayan. So subukan muna natin siya dito sa ayan. Ayan guys, subukan muna natin siya dito sa 30 kilovolts. Ayan. Subukan natin sa 40 kilovolts. So okay pa yung ating ignition coil. Gamit lang kayo ng spare na high tension wire na may ganito para maisalpak nito. Subukan natin guys dito. Subukan natin guys sa 20 kilovolts yung intensity nya. Ayan. Na-check natin, meron tayong fuel. Ngayon, kanina walang spark. Ngayon na-check natin yung ating ignition coil. Nakakonect na yung ating ignition coil. Itong no compression, hindi natin to pag hindi pa rin siya umandar, ibig sabihin no compression or lost compression. So subukan muna natin guys. Guys, start natin yung ating engine. Ayan. Ayan guys, so umandar na yung ating makina guys. So dun sa unang scenario guys, meron tayong fuel. Okay yung ating fuel pump, umandar. Fuel filter natin. Then wala tayong vacuum leak. And then yung ating spark plug okay na. Then yung ating ignition coil, tinest na natin yung kanyang spark, yung intensity ng kanyang spark. So nag-start na yung ating engine. So another scenario guys is ganito. Another scenario guys is yung either loose connection or na disconnect yung inyong supply, 12 volt supply doon sa inyong idle solenoid or magnetic switch. Yan guys. So connect natin yan. Ito yung kanyang supply. Ayan. So paandarin natin yung ating makina. Okay. Start. Ayan guys.
Pag ganyan yung situation, ibig sabihin, close yung ating solenoid valve. Ayan. So, aandar siya ng konti, pero mamamatay din. Ayan. Isa pa guys. Ayan. Guys. Guys, another scenario is ito meron to, puno to ng fuel. Ayan. Puno ng fuel 'yan. And then okay naman yung ating idle solenoid. Ayan, nakakonect naman yung ating idle solenoid. Ayan, para yan dito guys. Ayan, nakakonect naman. So may power siya, 12 volts. Tayong spark dito sa ating spark plug. Tinest na natin kanina. Tapos okay yung ating ignition coil. Tapos pag pinaandar natin guys, ganito. Ganito guys pag pinaandar natin. Yan guys, so paandarin ko lang guys. Ayan. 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 Sa scenario na to, meron tayong spark doon sa ating spark plug, ignition coil natin, okay naman, na-test na natin. Tapos yung supply natin doon sa solenoid, yung 12 volts, okay naman. And then wala naman tayong vacuum leak. Okay? Then dito natin i-check sa ating fuel system. Baka walang pressure, fuel pressure because wala yung natin, fuel pump. And then or clog yung fuel filter. So ngayon guys, ito troubleshoot natin pag ganito. Dito sa scenario na to, kahit na merong fuel dito sa ating fuel filter, it could be walang pressure na nagpupush sa kanya papunta sa ating carburetor. So to check that, i-check natin yung ating fuel pump kung maandar ba. So tingnan natin yung fuse. Ito yung fuse ng ating fuel pump. So tinanggal ko muna siya para i-demonstrate na kapag ang problema is fuel pump, magka-crank yung engine pero hindi siya mag-start. So for example, okay naman yung ating fuse, tapos may problema dun sa fuel pump. So eto guys, para ma-confirm. So okay naman yung ating fuse dun sa ating fuel pump. Etong scenario na to, for example, is may problema dun sa ating fuel pump. So doon to verify guys is ganito. Huli na kayo, i-spray nyo lang dito, or pwede na to, carburetor cleaner. So sprayhan nyo lang to ng konti guys. Yan, ibig sabihin nito guys, nag-start yung ating engine. Ibig sabihin mayroong spark doon sa ating spark plug. Kaso nga lang, wala tayong fuel supply. Yan.